Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinghaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Hinawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem at ang akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampu sa kanyang mga alipin. Pinigyan niya ang mga ito ng tigiisang salaping ginto at sinabihan sila, Ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko. Puot na puot naman sa kanya ang kanyang mga kababayan, kaya't pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinauukulan, ayaw naming maging hari ang taong ito. Ngunit ginawaring hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, Panginoon, ang salapin ninyong ginto ay nagtubo ng sampu. Magaling, sagot niya. Mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa sampung bayan. Lumapit ang ikalawa at ang sabi, Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima. At sinabi niya sa kanya, Mamamahala ka sa limang bayan. Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, Panginoon, heto po ang inyong salaping ginto. Pinalot ko sa panyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik. Sinagot siya ng kanyang Panginoon, Masamang alipin, sa salita mong iyan kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapik? pagbabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito. At sinabi niya sa mga naroon, kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may sampu. Panginoon, sa puy mayroon ng sampung salaping ginto, wika nila, sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway kong aayaw na ako'y maghari sa kanila, dalininyo ninyo dito at patayin sa harapan ko. Pagkasabi nito, nagpauna sa si Jesus patungong Jerusalem. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkules ng ikatatlong po tatlong linggo sa karaniwang panahon at atin pong ginugunita ang kapisahan ni Santa Cecilia, isang dalaga at martir. Kung tatanungin ko po kayo o kung sakali may magtatanong sa inyo, nalaman mo na ba ang purpose mo sa mundong ito? Kung bakit ka ipinanganak o kaya naman bakit ka pa nabubuhay? Sa nakalipas na higit dalawang taon, marami po ang namatay dahil sa COVID. Marami din ang namamatay sa kasalukuyan dahil sa mga gera, sa away-away, sa mga pagsabog, sa lindol. May mga namatay din. Araw-araw may namamatay, pero ikaw buhay ka pa. Pero naiisip mo ba kung bakit ka pabuhay? Yung purpose mo, naiisip ba yon? Minsan kasi parang pag sinabing taga divisoria, taga kamba, mahirap lang kami, wala, wala sa amin yung mga purpose-purpose na yan sa buhay. Para bang pang mayayaman lang, pang mga nakapag-aral lang yung mga purpose-purpose. Pero ang purpose ay para sa lahat. Wala namang pinipiling estado sa buhay. Mahirap ka man o mayaman, bata o matanda, dapat nalalaman natin kung ano ang purpose natin. Yung nabubuhay tayo, kaya tayo araw-araw gumigising -araw, sa umaga ng may pag-asa kasi gusto natin malaman kung ano ang purpose natin. O, kuy, o kaya, kung alam mo na ang purpose mo, kaya ka nagpapatuloy mabuhay para i-fulfill yung purpose mo sa mundong ito. Hindi tayo ipinanganak, hindi tayo no hinayaan ng Diyos sa ipanganak sa mundong ito para mabuhay lang sa mabuhay sa problema, mabuhay sa gutom, mabuhay sa panghihingi. Hindi 'yon ang purpose natin. Alam na ba? Di pa rin iniisip? sa isang araw, haharap tayo sa Diyos. Sa pagharap natin sa Diyos, tatanungin tayo at susulitin ano nangyari sa buhay natin. Yung sa mga taong walang nangyari sa buhay, katulad yan ng mga taong ayaw tanggapin si Kristo bilang hari. Pareho silang mapaparusahan. Pero yung mga taong nakakita ng dahilan nila, yung pag sinabi purpose, no? yung dahilan mo kung bakit ka nabubuhay at patuloy na nagsusumikab, yun yung mga palaan pagdating ng araw. So marami dito sa paligid natin, marami nga, no? padaan-daan lang, pero may kahihinatnan. Alam man nila o hindi, kasi dapat tayo, bilang tao, alam natin yung sino yung hinahanap natin. Eh. Dapat yung, yung sa kalooban natin, hinahanap natin ng Diyos. Eh. So kung abutan tayo ng, ng, panahon na matatapos ang buhay natin dito at hindi mo nakita ang Diyos, katulad din yan ng mga taong nakilala mo sa Kristo pero hindi mo tinanggap, parehong parusa. Malinaw po ba yun? Sa ating kwento sa Ebanghelyo, may mga alipin na tinatawag dito noon binigyan ng pagkakataon ng isang Panginoon na so, tinatawag na no, siyempre ang Diyos. Sa talinghaga lang na para mas maintindihan natin, may sampung alipin, binigyan silang lahat ng pagkakataon. Sa pamamagitan ng pagpapaubaya o binigyan na o oh, aalis ako ha. O, pero kapag alis ko, hindi naman kayo makakawawa. Di ba? Hindi naman kayo magugutong. Pero sabi, pag-alis ko, o, oh, bawat isa tumanggap ng tigiisang ginto. Ang bilin niya, palaguin ninyo. Di ba? Malinaw po. Palaguin ninyo. Sa so, ibig hindi lang tayo, ay wala naman ang Panginoon, tutungangan na lang tayo, walang mangyayari sa atin. I-improve ninyo, laguin ninyo. O, ano nangyari dun sa mga naging matalino sa pamamahala ng ipinagkatiwala sa kanila, mas umasenso ang buhay. O, ano nangyari dun sa isa na natakot lang, hindi nag-take ng risk, eh kasi baka eh, walang mangyari Saka nakakatakot naman itong Panginoon na ito eh. So lalo siyang nawalan. Mag maganda rin makita yan, no? Bakit ikaw mahirap? Bakit sila mayaman? Maganda rin tingnan, no? Huwag mo lang basta kaingitan, no? Kaingitan yung ibang tao na umasenso, samantalang ikaw, ganyan pa rin, umaasa ka lang sa bigay, umaasa ka lang sa abot nung kung sino mang mag mamagandang loob, kailangan suriin mo rin, bakit ganito ang buhay? Bakit sila umasenso? Kaya imbis na maingit ka doon sa umasenso, tanungin mo ang sarili mo, ano ang ginawa mo doon sa napakaraming pagkakataon na ibinigay sa iyo? Isang binakamagandang magandang uh, example siguro, no? Sino dito ang nakatanggap ng ayuda nung mag-COVID? Taasang kamay. Ayuda. Pera yon di ba? Pera. Yung iba pera. Di ba? Yung iba 8,000. Yung iba 4,000. Yung iba 3,000. Depende sa lugar. Depende sa kung generous yung chairman. Depende kung hindi ibinulsa ng chairman o ng mayor yung ayuda. Pero halos pare-pareho kayong natanggap. Marami nakatanggap, no? Sinabi nga mas priority pa nga yung mga mga mahihirap, sila dapat ang may ayuda. Yung mga may trabaho hindi nakatanggap, di ba? So mas pa. O ano nangyari? Anong ginawa niyo doon? pagkakataon na yun. Di ba? Pero mo, instant. Di ba? Pero ano nangyari? Anong ginawa mo? Tapos, re-reklamo. Nahira po ang buhay. Kawawa naman po kami. Hindi ka ba binigyan ng pagkakataon man lang? O, magiging valid kung sa tanang buhay mo, sa buong buhay mo, walang nagbigay ng pagkakataon sa iyo. Pero duda ako kung wala. Kasi may pagkakataon na, sabi natin, tinigyan ka ng pagkakataon makapag-aral. Nag-aral ka ba? Tinigyan ka ng pagkakataon magtrabaho, makapagtrabaho. Kahit ano man yan, mapatindera o mapa-executive, inayos mo ba? Ayon alam mo na ang sagot. Bakit ganyan ang buhay? Dahil sa'yo biting ko po, no? Talagang walang nagbigay sa iyo ng pagkakataon. Okay, valid. Eh. Wala pong tumulong eh. Pero, merong nagbigay ng pagkakataon. Tinayang mo lang. Huwag mo isisisi sa Diyos. Pero, so, buhay pa tayo. Gumising tayo kanina. Tutulog tayo mamaya. Magigising pa tayo bukas. No? Pero sana po, iba na yung ating disposition sa buhay. Ha? Ah, Mahirap yung masanay tayo na hingi lang tayo ng hingi. Ha? Ah, Nabigyan ng pagkakataon. O, oh, minsan nga, dito sa atin, no, sa Kamba, mayroong napapa... hindi mautang, no? Pero may loan para makapagtinda ka. Kung gusto mong makapagtinda, pahihiramin ka ng, ng simbahan para magtinda ka. Sinadyan lahat, eh problema. Makahawak lang ng pera, punta na sa mall. Mamimili ng kung ano-ano na hindi naman kailang. Kaya, tiis muna. E, pagkatapos ng pagtitiis, ginhawa eh. Pero kung unay mo yung ginhawa, mahabang pagtitiis at paghihirap ang mararanas. Pero ang isang malinaw, tandaan natin to ay tayo pinagkaitan ng biyaya ng Diyos at binigyan niya ng pagkakataon Amen